nakaka-rockstar naman talaga. Thank you very much. Hello mga ka-partners sa Pag-Asenso. Ito, Yeah, start na tayo. Let's go. Let's go. Alright. Yes, sir. Thank you. Thank you. Good luck. here we go. Amazon's best-selling author, vlogger, business coach, CEO of Rockstar Holding Corporation, the Rockstar speaker from Hermosa, Bataan. Please welcome Doc Gigi Suna. Oh, Gigi! Welcome to our partner, Gigi. Hello mga ka-partners. Hello, Susie. Hi, Doc Gigi. It's nice to meet you. Ang mga accomplishments si Doc Gigi, talaga nakaka-rockstar naman talaga. Thank you very much. Hello mga ka-partners sa Pag-Asenso. Balita ko, meron kang libro na perfect daw sa mga partner natin na ang tawag Are You Ready? Written by you and your co-author, Miss Ayo Jens. Can you tell us a bit more about this book? Yeah, Susie, so ang mga ka-partners sa Pag-Asenso, meron tayong book. Yan. It's all about the transformation book. So paano mabago ang buhay natin? Kung gusto natin, mas pumunlad pa ang ating buhay. Oh, ibig sabihin sa Amazon best-selling author. Share sa atin. Yeah. Balita ko, meron ka daw mga hinadang ibang tips at advice para sa ating mga ka-partner today. Is that right? Yeah. Ganito po, ginawa natin ng ginawa natin mamalit sa pera natin. Yes. So, tulungan natin sila. Let's start with letter S, you see? Yeah. Ang S po is, you need to separate your personal and your business money. Oh. Kasi nga, di ba, nung paghahalo natin ang pera natin, minsan gumagastos ka, nakala mo pera na pala ng business mo. Right. So, you need to separate. Kasi minsan yung conflict, nandun sa wallet. So, pinapasok na sa yung pera. So, nagkakalo ngayon, dapat nakabukod siya ng pera. Ang advice natin, Susie, dapat meron silang dalawang wallet o dalawang lalagyan. Totohanan. Ibig sabihin po, pag mga totohanan, ano talaga yung actual expenses mo at actual money mo? Kasi kailangan, hindi mas madami ang expenses mo sa income. Actually. How do you say to be able to manage that? Like for example, ito lang yung sweldo mo, pero ang taas ng kulihin, budget rate. Yeah. Doon natin papasok yung magkaroon tayo ng additional source of income. Next topic natin. Akala mo yung senior rate ko, hindi yung senior na Paggamit ng skill natin. Kasi pag hindi talaga kasya ang pera natin, mahirapan talaga tayo mag-budget kahit anong gawin natin. So, ang solusyon, increase your flow of income. yung later. Kasi tatanungin na, so paano? Mamaya ko pala yun. Yung na ako si Doc Gigi. Kasi this is a very important topic. Kasi especially just sa experience natin in the last few months. Suddenly we had no way, sometimes may mga times na nawala ng sweldo, yung mga partner natin dyan, di ba? So it was very difficult for them. So this is an opportunity for us na ma-expand yung mga skills natin para siguro hindi lang isa lang sa source of income natin. Yes, exactly. No? Kasi, Susie, sa totoo, 200,000. Oh my goodness. Fantastic. At saka yung slow growth na ganyan, maganda. Ibig sabihin yung interest yes, niya. magkakabihan kasi lahat ng artista may YouTube. Yes, lahat vlogger eh, no? Lahat vloggers na eh. Pero ito sa'yo, parang focus talaga sila dun sa Yeah, I already position isa-isa ng 3 years pa. It was different when you started it? Iba yung position niya. You said you repositioned niya. I used to be a principal. Oh! 15 years na. Educator talaga. Ay, talaga. Nasa puso mo. Calling mo na siya. Oo. Saan school mo? What school? Private school. I'm from Bataan. She came all the way from Bataan, right? Oh, that's one thing. To be with us. Oh, thank you so much. Because I want to see you. Oh, thank you. How far was your ano?
S Smart, kapartner sa Pag-asenso. So, salamat sa mga muli, maraming salamat mula sa Director Ellen, Ma'am Susie, and the rest of the team. Maraming salamat po sa Smart. Nagpapasalamat tayo kasi na-recognize din nila yung ating brand na we advocate business sa mga kapatid natin, sa mga delivers natin. Hindi lang delivers sa mga kababayan natin that really wants to start their business. Lalo na yung mga nasa grassroots, nasa community. So, that's one thing that you need to do. As a business owner, you also need to, to work on your brand. Lagi natin sinasabi yan, mga vloggers, mga YouTubers, mga entrepreneur, you need to build your brand talaga. So, our team now is working sa brand natin, tuloy-tuloy pagtatrabaho natin, how to improve our brand as a rockstar and as an advocate of investing, an advocate of entrepreneurship. Okay? And gusto ko lang, kasi napakita lang namin yung mga hindi ko lang paano gagawin ang aking mga editors, yung kaganapan. Masaya lang tayo, una sa Panginoon, maraming salamat, and yun nga, sa Smart, and sa aking team, and sa inyo lahat, delivers. Don't forget to watch yung page nila noong December 16. So, watch, share. Okay? So, alam niyo, para maraming manood sa webisode ni Doc Gigi. Okay? So, bigyan ko lang kayo ng yung konti lang diniscuss ko doon. So, one, ito ako hinanga ako Smart dito So, gusto din talaga nila na magkaroon tayo ng additional source of income. At isa sa mga na ituro nila, pareho nga kami ng advocacy, pareho kami ng gusto ituro sa tao. To add to your source of income, kailangan gamitin mo yung skill mo. Okay? So, you need to work on your skill. Kailangan, i-discover mo, ano yung skill meron ka. And second, huwag kang mahiya na magpabayad sa skill mo. So, like sinabi ko nga doon sa interview, kung marunong mag-MC ka, then get paid. Walang masama doon. Kasi yun yung talent na binigay sa'yo ni Lord. Tandaan natin, dyan padadaanin ni Lord ang iyong blessing mo. Okay? So, this one. And isa pa sa na-discuss natin doon is how to promote your products online. So, SSS yun So, yung unang S is social media platforms. Okay? So, kailangan meron tayong social media, alam mo yun, meron kang FB page, di ba? Ulitin ko, sabi ni Gary Vaynerchuk, kung meron kang negosyo, wala kang FB, shame on you, di ba? So, kailangan meron tayo nun. And second S natin is join the selling group. So, maraming groups na nagbebenta ng iba't ibang products na binibenta mo rin. Join the group, makipagkaibigan, widen your network. Yun kasi mahalaga, lumawak yung mga kakilala mo. Doon talaga tayo, mga kapatid, doon talaga tayo magtatagumpay. Paglawak ng network mo, kung gaano kadami yung kakilala mo, yan magdadala sa'yo. Yan mag-aangat sa'yo kung sino yung mga kakilala mo. At padami, alam niyo, ito natutunan ko sa buhay, padamihan pala ng kakilala. Totoo po yun. Dati, ang prinsipyo ko sa buhay, ayoko sabihin yung maging sociable masyado. Naging patakaran sa buhay ng mga panahon na nalulungkot tayo, may mga ganong state sa buhay. So, mali pala yun Para umangat ka sa buhay, umasenso ka, yumaman ka, magtagumpay ka, paramihan ng kakilala. So, ang tanong ko sa'yo, ilang kakilala mo? 1,000, 2,000, dagdagan mo pa yan. Okay? So, mas marami ka palang kakilala, mas madami, mas masaya ka, mas matagumpay ka. Okay? So, join different groups. And last po is, yung style mo. Your strategy in posting. Style mo sa social media. Ano ba yung style mo? Like, marami namang, marami tayong paggagayahan. Di ba, sa buhay nga natin ngayon, copy-paste na lang tayo. Okay? So, maghanap ka, ano yung strategy na, gusto ko tong strategy na to, posting content on creating videos. So, yun, aralin natin. Ano yung style mo? Like kami, may iba kaming style. Gusto kong style na gawin namin ngayon 2021. So, sinusimulan na namin. So, ikaw din, if you are selling something, may negosyo ka, ano yung style mo? By giving testimony, by sharing your own life, own experiences, or others' experiences. So, depende sa style mo yan. Okay? So, kailangan ng tatlong S, social media platform, selling group, and your style or your strategy. Okay? So, again, maraming salamat sa inyo lahat. And lagi tayong magtagumpay sa buhay. Salamat sa lahat mga kapartner natin sa Pag-asenso. Let's go. Let's go, let's go.